Sa aking ulam, hindi ko na malayang ako na lang pala ang lumalaban, habang ikaw unti-unti nang bumibitaw nang hindi ko napapansin. Araw-araw kong binuong mga pangarap na tayo ang kasama, pero ikaw pala matagal nang wala sa larawan. Lahat ng pangakong mahigpit mong hinawakan, isa-isang nalaglag na parang daong tinangay ng hangin. Ako ang huling kumapit, ikaw ang unang bumitaw. Hindi pala sapat ang buong puso kung ang kaharap mo matagal nang wala ang damdamin. Ang pinakamasakit, hindi ang iniwan, kundi ang paulit-ulit mong pinaniwala ang sarili mo. Baka may pag-asa pa kung ako lang din ang pipilit, mas mabuti pang tumigil. Kung ako lang din ang masasaktan, mas mabuti pang lumayo. Hindi lahat ng pagkawala dapat habulin. Minsan ang tunay na tapang ay ang marunong tumalikod. Napagod akong unawain ang mga katahimikang wala namang sagot. Napagod akong maghintay sa mensaheng hindi na dumating. Napagod akong humanap ng dahilan para manatili sa relasyong ako na lang ang naniniwala. Hindi ko na mabilang kung ilang gabi ang lumipas na ang kasama ko lang ay sarili kong mga tanong. Ano ba ang kulang? Ano pa ba ang kailangan? Bakit kahit ibinigay ko na ang lahat, ako pa rin ang hindi pinili? Hindi kita kinamumuhian, hindi rin kita sinisisi, pero pagod na akong ipaglaban ng taon. Matagal nang sumuko, ngayon ako naman. May mga sugat na hindi mo nakikita, pero sila ang dahilan kung bakit hirap akong huminga. May mga luha na hindi dumadaloy, pero sila ang pinakamaingay kapag gabi. Hindi ko na hahanapin ang dating ikaw, hindi ko na bubuhayin ang dating tayo, dahil habang pilit kong ibinabalik ang nakaraan, unti-unti namang nawawala ang taong dapat kong alagaan ang sarili ko. Hindi ako natakot na magmahal, ang kinatakutan ko ang tuluyang maubos at halos mangyari iyon. Buti na lang natuto rin akong huminto. Hindi lahat ng paalam pagkatalo, hindi lahat ng pagbitaw kahinaan. Minsan iyon ang simula ng kapayapaan. At kung may isang taong dapat kong piliin sa pagkakataong ito, hindi na ikaw, hindi na tayo. Ako muna, ako muna, ako muna. Yeah, durog ka na pala. Yeah, tahimik ang gabi, pero mas maingay ang pagitan nating dalawa. Magkatabi, pero parang magkalayo, magkahawak, pero wala nang init. Magkausap, pero wala nang laman. Hindi naman isang araw nangyari ang lahat, unti-unti. Parang bahay na kinainain ng panahon, hindi agad bumagsak. Isa-isang nabitawan ng bawat haligi, hanggang isang umaga nakatayo pa tayo, pero wala na tayong tinatawag na tahanan. Mas madaling ayusin ang sirang salamin kaysa ibalik ang pusong matagal nang napagod. Hindi lahat ng guho
pinapasakit dahil habang umaasa kang buo pa, durog ka na pala. Naalala mo ba kung paano tayo nagsimula? Isang simpleng pangarap, dalawang pusong walang takot, dalawang taong naniniwalang kaya ang lahat. Hanggang dumating ang mga araw na wala nang gustong makinig. Ako ang nagsasalita, ikaw ang nakatingin, pero hindi na nakikinig. Bawat tanong ko, dinapatan ng tatahimikan. Bawat yakap ko, sinimplian ng paglayo. Hindi mo ako inimiwan sa isang iglap. Pinabayaan mo lang akong maramdaman na wala na akong halaga. Hindi ko na pipilitin ang pader na ayaw nang tumayo. Hindi ko na bubuuin ang relasyong ako na lang ang gumagawa. Kapag buho na, hindi na pintura ang kailangan, katotohanan. Ang pinakamasakit, hindi ang pagtatapos, kundi ang makita kung paano tayo unti-unting nawala. Habang pareho pa tayong nasa iisang kwarto, parehong humihinga, parehong nakatingin, pero magkaibang mundo na pala. May mga sugat na hindi mo sinadya, pero hindi ibig sabihin hindi sila masakit. Hindi kita kinamuhian, hindi rin kita sinisi. Tinanggap ko lang na may mga taong dumaraan para turuan tayong bumangon, hindi para habang buhay makasama. Kung sakaling maalala mo ako, huwag mong isipin na naghihintay pa, dahil ang taong dating nakaupo sa mga guho, iniwan mo matagal nang umalis. May mga bahay na kahit anong ayos mo, hindi na matitirhan. May mga pag-ibig na kahit gaano kalalim, hindi na maililigtas. At kapag dumating ang araw na wala nang natitirang buo, huwag mong sisihin ang sarili mo. May mga bagay talagang nakatakdang bubuo para maitayo ang mas matibay na ikaw. Hindi na ako, hindi ko na mabilang ang mga gabing gising, habang ang isip ko'y paulit-ulit kang hinahanap pa rin. Bawat sulok ng silid, pangalan mo ang bumabalot. Kahit pilit kong limutin, ikaw pa rin ang bumabangon. Hindi ko inakalang ganito pala kasakit kapag ang taong minahal mo nang lumihis. Marami akong gustong sabihin pero walang narinig, dahil bago ka pa tuluyang umalis. Matagal ka nang nanahimik, bawat larawan natin parang unti-unting kumukupas, kasabay ng mga pangakong hindi na muling lumabas. Habang pinipilit kong buuin ang natitira, ako lang pala ang lumalaban. Ikaw matagal nang sumuko. Hanggang kailan ako magdadala? Hanggang kailan akong maiiwan kung wala ka na? Bakit narito ka pa sa bawat tibok ng puso ko? Lunod sa mga alaalang hindi na mababago, sa mga salitang hindi nasabi, pinipilit kong umahon. Pero bawat paghinga, ikaw pa rin ang dahilan ng pagkalunod ko. Hindi tubig ang bumalot sa dibdib ko, kundi bigat ng bawat alaalang hindi natuldukan. May mga tanong na hanggang ngayon ay walang sagot, at bawat katahimikan lalo akong inilulubog. Yeah, ginawa ko sandigan ng mga alaala, ngunit sila rin pala ang hihila sa akin.
akin pababa, habang ikaw ay natutong umiti sa bagong umaga. Ako na may naiwan sa gabing walang wakas. Pinilit kong maging matatag sa harap na lahat, gumiti kahit wasak ang bawat pangarap. Hindi nila alam, sa bawat ayos lang na sinasabi ko, may isang taong unti-unting nawawala. Lunod, kahit wala ka nang kasama, kahit wala nang dahilan, pilit kong inaahon ang puso kong napagod para minsan naman ako ang mabuhay. Ngayon naiintindihan ko na ang lahat, hindi pala ikaw ang dahilan kung bakit ako nalunod. Ako mismo, ako ang patuloy na kumapit sa relasyong matagal nang lumubog. Ako ang tumangging tanggapin na may mga kwentong hanggang doon na lang. Hindi ko kailangang kalimutan ka para makabangon. Kailangan ko lang tanggapin ang katotohanan na may mga taong dumaraan lang, hindi para manatili, kundi para turuan tayong mas kilalanin ang sarili. Unti-unti humuhupa ang alon, unti-unti lumilinaw ang langit. Hindi dahil bumalik ka, kundi dahil natuto na akong lumangoy nang wala ka. Pero hindi naman nanatili, pero hindi na susuko. Ibabaon ko ang kahapon, kasama ng lahat ng sakit. At sa unang pagkakataon, hindi na ako maghihintay na may magligtas sa akin. Dahil ang taong iahon ko ay ang sarili ko, hindi na ako lunod. Hindi na ako. Bawat araw, ako ang unang lumalapit. Bawat usapan, ako ang laging pumipilit. Habang ikaw, unti-unting lumalayo, ako pa rin ang naiwan sa parehong pwesto. Pinilit kong ayusin ang lahat ng bitak, kahit alam kong wala nang maibabalik. Pinalikat ko ang bigat na hindi ko kasalanan, hanggang pati sarili ko tuluyan ang naiwan. Ginawa kitang dahilan ng bawat umaga, ngunit ako rin ang nilamon ng pag-asa. Habang ikaw ay natutong bumitiw ng tahimik, ako ang naiwan na walang marinig. Kung ang paghawak ay lalo lang nakakasakit, baka ang pagbitaw ang tamang gawin. Bitaw kahit mabigat sa pakiramdam, bitaw kahit puso ang kapalit. Hindi lahat ng mahal nakatakdang manatili. Kung wala na rin tayo, palalayain na kita, at palalayain ko rin ang sarili ko. Hindi ko na kailangan malaman kung sino ang pumalit. Hindi ko na kailangan silipin kung masaya ka sa piling niya. Mas mahalaga nang makilala kong muli ang lalaking nawala, habang inuuna ang iba. Napagod akong ipagsiksikan ng sarili sa pusong matagal ng sarado. Napagod akong gumawa ng paraan para lang maramdaman na mahalaga pa ako. Hindi ko na kayang mabuhay sa alaala, hindi na sapat ang mga kung sakali. Panahon na para harapin ang katotohanan. Bitaw, hindi dahil wala ng pagmamahal,
ikaw pa rin ang naaalala. Pero hindi na ako bumabalik sa dati. Hindi na ako nakikipagtalo sa mga tanong na wala namang sagot. Tinanggap kong may mga kwentong hanggang doon na lang, at may mga pangarap na kailangang ibaon para makapagsimula ulit. Ngayon, hindi ko na hinihintay ang pagbabalik mo. Mas hinihintay ko ang araw na wala ng sakit kapag narinig ko ang pangalan mo. Ikaw, kahit may luha sa bawat takbang. Ikaw, kahit mabigat ang dibdib. Mas pipiliin ko masaktan ngayon kaysa habang buhay akong nakakulong sa isang pag-ibig na matagal nang tapos. Hindi dahil tumigil akong magmahal, kundi dahil panahon na mahalin ko naman ang sarili ko. Matagal kong sinisi ang sarili sa nangyari. Akala ko may kulang sa bawat bahagi, bawat pagkakamali ako may pasan. Hanggang pati pangalan ko nalimutan kong banggitin minsan. Maraming gabing ang isip ko'y walang pahinga, paulit-ulit na bumabalik sa dating eksena. Hinahanap ang sagot sa tanong na walang dulo, kung bakit ang pag-ibig natin ay nauwi sa gulo. Pero habang tumatagal, may mga bagay akong naunawaan. Hindi lahat ng umaalis kasalanan ang naiwan. Hindi lahat ng sugat kailangang kamuhian. May mga kirot na dumarating para turuan kang bumangon. Unti-unting gumagaan ang dibdib, unti-unting lumalalim ang paghinga. Hindi pa ako buo, pero hindi na rin wasak. Hilom, kahit may bakas pa ng kahapon. Hilom, kahit may luha pang natitira. Hindi ko na hahayaang ang dating sugat ang magdikta kung sino. Nung tinanggap kong hindi lahat ng pangarap ay natutupad, may mga pangalang hanggang alaala na lang. May mga yakap na minsan mong uuwian, pero darating ang araw hindi mo na hahanapin. Hindi ko na ikinukumpara ang kahapon sa ngayon, dahil ang tao nakatingin sa salamin. Iba na mas tahimik, mas matatag, mas marunong nang tumigil bago maubos. Hindi ko na kailangan ng paliwanag, hindi ko na kailangan ng pagbabalik. Sapat na ang alam kong nakaligtas ako. Hilom, hindi pala madali yan. Hilom, araw-araw na pagpili. Bawat umaga, unti-unti kong binubuo muli ang sarili ko. Hindi ko buburahin ang mga alaala, sila ang nagpapaalala kung gaano akong natutong magmahal. Pero hindi na sila ang magiging dahilan para manatili akong nakatali sa nakaraan. Hindi ko na ipagkakait sa sarili ko ang katahimikang matagal kong hinahanap. Ngayon, mas pinipili ko umuwi ng payapa, kaysa manatili sa relasyong ako lang ang lumalaban. Ang sugat, hindi nawala, pero hindi na rin ako pinipigilan. May peklat pa, pero hindi na masakit. May alaala pa,
pero hindi na mabigat. At sa bawat araw mas nakikilala ko ang sarili ko. Matagal nang nawala hilo, hindi dahil nakalimot hilo, dahil pinili kong mabuhay. Hindi ko na dadalhin ang bigat ng kahapon, ng bawat luha, ang bawat pagkabigo. Bawat paalam ginawa akong mas matatag. At ngayon ang pusong minsang halos mawala ng tibok, marunong nang tumibok para sa sarili. Dati, bawat umaga, pangalan mo ang unang pumapasok. Ngayon, sarili ko na ang una kong kinukumusta. Hindi naging madali ang lahat, marami ring gabing halos bumalik ako. Pero naisip ko, ano pa ba ang hahanapin kung matagal nang wala? Napagod akong ikulong ang sarili sa mga alaalang hindi na babalik. Kaya unti-unti kong binuksan ang pintuan na ako rin mismo ang nagsarang matagal. Hindi para tumakas, kundi para makahinga. Mas magaan ang bawat takbang kapag wala ka nang dinadalang bigat. Sa wakas ay nakahinga, wala nang tanikala. Hindi ko na kailangan ang pahintulot mo para maging masaya. Hindi ko na ikinukubara ang sarili ko sa taong pinili mo. Hindi na rin mahalaga kung sino ang kasama mo, dahil sa bawat araw na lumipas mas nakilala ko ang taong matagal kong napabayaan. May mga pangarap na muli kong binuo, may mga datang takot akong tahain noon. Ngayon wala nang pumipigil, hindi dahil wala nang hadlang, kundi dahil wala na akong kinakadena. Hindi pala ito paglimot, ito ang pagtanggap na may mga taong hanggang alaala lang. Ayos lang iyon. Hindi kita binura, hindi rin kita itinanggi. Bahagi ka ng naging kwento ko, pero hindi na ikaw ang susunod na kabanata. Mas marami pa akong gustong marating, mas marami pa akong pangarap na bubuuin. Hindi na ako titigil dahil lang may isang taong umalis. Kung hindi tayo ang itinadhana, hindi ko na iyon lalabanan. Mas pipiliin kong lakarin ang landas na naghihintay sa akin. Ngayon kapag tumitingin ako sa salamin, hindi na ako nahihiyang umiti. Hindi dahil wala nang sakit, kundi dahil nalampasan ko. Hindi regalo ng iba, desisyong pinili ko. Hindi na ako babalik sa dating ako. Natakot mawalan dahil ang taon unang dapat kong panghawakan. Ako pala at sa wakas malaya akong mabuhay.
bigat ng pagmamahal, walang hanggang ibinibigay. Kapag sarili mo na ang kapalit, panahon ng huminto sa pag-aalay. Maraming beses kong pinili ang kapakanan mo, habang unti-unti kong ikinakaila. Nararamdaman ko bawat ayos lang na sinasabi ko, may katumbas na pagod na ako lang ang nakakaalam. Bawat ngiti na ipinakita ko, may luhang hindi ko na pinapansin. May hangganan ang pagtitiis, may hangganan ang pananahimik. At ngayong gabi, ako naman ang pakikinggan ko. Hangganan, hindi na ako babalik kung ang kapalit ng pagmamahal ay mawalang sarili. Mas pipiliin kong lumayo. Hindi ako nagkulang, hindi rin ako natakot magmahal, pero hindi sapat na papak na puso kung isa lang ang marunong lumaban. Hindi ko nasisilipin ang buhay mo, hindi ko nahihintayin ang pagbabalik mo. Hindi dahil galit ako, kundi dahil mas mahalaga na ngayon ang kapayapaan na matagal kong ipinagpalit. Unti-unti kong isinara ang pinto, hindi para ikulong ang sarili, kundi para pigilan ang sakit na paulit-ulit na pumapasok. Hangganan, hindi ito paghihiganti. Hangganan, ito ang paggalang sa sarili. May mga taong mahal pa rin, pero hindi na dapat balikan. Hindi ko na kailangang patunayan na ako ang tama. Ang gusto ko lang, isang gabing mahimbing ang tulog, isang umagang wala ng bigat sa dibdib, isang araw na kaya kong banggitin ang pangalan mo na wala ng kirot. Marahil darating din iyon, pero sa ngayon ang pinakamahalagang desisyon ay ang hindi na bumalik sa dating sugat. May wakas ang bawat bagyo, may dulo ang bawat luha, at may araw na hindi na masakit ang kahapon. Hangganan, ito ang huling hakbang. Hangganan, hindi na ako magmamakaawa. Hindi ko hahayaang maulit ang mga gabing ako lang ang umiyak. Mula ngayon, pipiliin kong ingatan ang ilang ulit nang nadurog, at kung may lalampas sa hangganang iyon, hindi na ako matatakot na lumayo. Dahil natutunan ko na ng tunay na pagmamahal, hindi kailanman umihiling na ubusin mo ang sarili mo. Yeah, araw-araw. Yeah, hindi na ako nagtatanong kung bakit tayo nauwi sa ganito. Hindi ko na rin hinahanap ang dahilan ng bawat pagbabago. May mga sagot na hindi kailangang marinig, dahil ang oras na mismo nagturo ng katotohanan. Dati takot akong mawalan, ngayon mas takot na akong mawala ang sarili. Hindi ko nahahabulin ang mga yabag na matagal nang lumihis. May sarili na akong daan, at dito panatag ang bawat hakbang. Hindi na mabigat ang bawat gabi,
Maraming beses kong pinilit ayusin ang hindi na kayang buuin. Maraming gabi ring ako lang ang gising, habang ang mundo ay payapang natutulog. Ngayon ako naman ang natutong magpahinga. Hindi ko na dinadala ang mga salitang matagal na lumipas. Hindi ko na rin binubuksan ang mga sugat na nagsara na. Hindi dahil nga malimot, kundi dahil pinili ko mabuhay. Pero hindi na malungkot, tahimik, pero hindi na nag-iisa. May mga katahimikan na mas mahalaga kaysa sa hingay ng maling pag-ibig. Kung sakaling magtagpo ulit ang landas natin, ngingiti ako hindi dahil umaasa pa, kundi dahil wala na akong daladalang galit. May mga kwento na hindi na kailangan balikan. May mga pangalan na maganda nilang maalala nang walang sakit. At kung tanungin nila kung kumusta na ako, hindi ko na kailangan magpunwari dahil sa unang pagkakataon. Totoo na ang sagot ko. Hindi lahat ng panalo maingay, may mga tagumpay na sarili mo lang ang nakakaalam. Tahimik, pero buo na ang loob. Tahimik, pero payapa na ang isip. Hindi ko na kailangan paliwanag, hindi ko na kailangan ang pagbabalik, dahil ang pinakapagandang regalo na naibigay ko sa sarili ko ay ang gabing wala nang takot matulog, at ang umagang wala nang sakit sa pagbangon. Tahimik at sa wakas masaya. Hindi ko na hinahanap ang dating tayo, hindi dahil nabura, kundi dahil tinanggap ko. May mga pangarap na hindi sabay dumarating. May mga taong hanggang sa isang yugto lang ng buhay mo. Noong una, takot akong maiwan. Ngayon, mas natatakot akong mabuhay na hindi ako totoo sa sarili ko. Hindi sukatan ng tagumpay ang may kasama. May mga lakad na mas malinaw kapag ikaw lang ang naglalakad. Mas payapa ang bawat umaga, wala nang bigat na kailangan kong itago. Sa bawat takbang, mas naririnig ko ang sarili kong tinig. Sa bawat paghinga, mas nakikilala ko kung sino talaga ako. Kung ito man ang landas na tatahakin, hindi na ako matatakot. Dahil kahit walang kasabay, hindi ako nag-iisa sa sarili ko. Alala ko noon, takot na takot akong mawalan. Kaya kahit mali, pinili kong manatili hanggang isang araw napansin kong wala na pala akong pinoprotektahan, kundi ang takot na mag-umpisa ulit. Doon ko naunawaan ang kalayaan. Hindi dumarating kapag may humawak sa'yo. Dumarating ito kapag natutunan mong bitawan ng lahat ng hindi na para sa'yo. Hindi lahat ng katahimikan kalungkutan. May mga sandali na doon mo unang maririnig ang tibok ng sarili mong puso. Kung sakali mag-cross ulit ang mga landas natin, hindi na ako yuyuko, hindi rin ako iiwas, ningiti lang ako. Dahil alam kong pareho na tayong may kanya-kanyang patutunguhan. Hindi ko na kailangang patunayan na kaya kong mabuhay. Araw-araw ko na iyong ginagawa. Hindi na ako umaasa na may babalik. Mas pinipili kong bumuo ng mga bagay na hindi na nakadepende sa iba. Kung ang kapalit ng kapayapaan ay maglakad
natagpuan ko ang taong matagal kong hinahanap, sarili ko. Sarili ko. Noong una, hindi ko kilala ang lalaking nakaharap sa salamin. Ngumingiti pero pagod, matatag pero wasak, sanay magbigay ng lakas sa iba. Habang siya mismo unti-unting nauubos, araw-araw kong hinanap ang halaga ko sa pagmamahal ng iba. Hanggang dumating ang araw na naisip ko, paano kung ako naman? Unti-unti, binabalikan ko ang mga pangarap na iniwan ko. Unti-unti, bumabalik din ang dating ako. Hindi na ako magpapakilala sa pamamagitan ng mga nawala. Hindi na ako mabubuhay sa alaala ng kahapon ng pangalan ko. Sapat na ang tibok ko, sapat na at sa wakas pinili kong maging buo. Maraming beses kong ipinagbalit ang katahimikan para lang may manatili. Maraming beses kong pinatawad ang mga sugat na paulit-ulit na bumabalik. Pero ngayong mas malinaw na ang lahat, hindi ko na hahayaang ako ang pinakahuling aalagaan. May mga pangarap akong muling bubuin, may mga daang ako lang ang tataha. Hindi na ako takot na magsimula mula sa wala. Hindi ko na hahanapin ang kulang dahil sapat nang natitira. Hindi ko na ipapahiram ang puso ko sa mga taong hindi marunong mag-ingat. Kung babalikan ko ang dating ako, yayakapin ko siya, sasabihin kong hindi mo kasalanan na marunong kang magmahal. Hindi ka mahina, nagkataon lang na ibinigay mo ang lahat sa maling tao. At kung may isang pangakong hinding-hindi ko nasisirain, ito ang pangakong aalagaan ko ang sarili ko. Hindi kapag may oras, hindi kapag madali na, kundi araw-araw. Sa bawat sugat may natutunan, sa bawat luha may bagong lakas, sa bawat paalam may bagong simula. Hindi na ako takot na unahin ang sarili. Hindi ito pagiging makasarili. Ito ang pagbawi sa lahat ng panahong nakalimutan kong alagaan ng taong pinakaunang nangangailangan ako. At sa bawat pagbangon, mas buo, mas matatag, mas totoo. Dahil sa wakas, kilala ko na ang sarili ko. Hindi lahat ng kwento nagtatapos sa yakap. May mga pahina na kusa mong isinasara. Kahit masakit, hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil ayaw mo nang masaktan dati. Pilit kong dinagdagan
dagdagan ng bawat kabanata. Umaasang baka may mabago, pero habang mas humahaba ang kwento, mas nawawala ang tunay kong pagkatao. Ngayon hindi ko na hihilahin ng panulat, panahon ng tapusin ng hindi na dapat ipinagpapatuloy. May mga salitang mas mabuting hindi na sabihin, may mga paalam na sapat ng damhin. Hindi ko na babalikan ang landas na ako lang ang lumalakad. Hindi ko na bubuksan ang pintuang ako lang ang kumakatok. Sa bawat wakas may tahimik na paghinga. Ngayong natapos na ang kwento, handa na akong magsimula muli. Hindi ko na kailangan malaman kung saan ka masaya. Hindi ko na rin nahanapin ang dahilan kung bakit ako naiwan. May mga tanong na hindi sinasagot ng tao, sinasagot sila ng panahon. At habang lumilipas ang bawat araw, mas nauunawaan ko ang pagkawala mo. Hindi katapusan ng buhay ko, kundi simula ng pagbalik sa sarili ko. Hindi ko kinakalimutan, pinapalaya ko lang. Hindi ko binubura, tinatanggap ko lang. Hindi ko kinakalimutan, pinapalaya ko lang. Kung sakaling maalala mo ako, sana maalala mo ang taong tunay na nagmahal. Pero wag mong hanapin ang dating ako, dahil ang lalaking handa noon na ubusin ang sarili. Hindi na siya babalik. Marami na akong natutunan. Hindi lahat ng pag-ibig ay dapat ipaglaban. Hindi lahat ng pagbitaw ay pagkatalo. At hindi lahat ng wakas malungkot. Hindi na ako takot sa katahimikan. Hindi na ako takot sa pag-isa. Maski natatakutan ko na ang bumalik sa buhay na wala akong halaga sa sarili ko. Kung ito na ang huling pahina, hindi ko na lalagyan ng panibagong dahilan. Kung ito na ang dulo, tatanggapin ko ng buong puso. Hindi dahil sumuko ako, kundi dahil natutunan ko ang bawat pangungusap may tamang hantungan. At ang kwento natin dito na nagtatapos, tuldok. Hindi ko akalaing darating din ang araw na kaya ko nang umiti nang hindi pilit ang galaw. Dati bawat umaga mabigat ang paghinga, ngayon may dahilan ng bumangon na may sigla. Marami mang gabi ang lumipas na walang ilaw, may umagang dumating na ako mismo ang tumawag. Hindi pala habang buhay ang bagyong dinadala, lahat ng unos may sandaling humuhupa. Bitbit ko pa rin ang bawat natutunan, hindi bilang pasanan, di gabay sa daraanan. Ang dating sugat na pilit kong itinatago, naging paalala kung gaano ako katatag ngayon. Hindi man nabura ang bawat alaala, hindi na sila ang humahawak sa aking landas. Sa wakas ako naman ang may hawak ng direksyon, hindi na ako alipin ng kahapon. May bagong araw na naghihintay, may bagong daan na tahakin. Hindi ko alam kung ano ang nasa unahan, pero handa na akong lumakad. Kapag sumikat muli ang araw, hindi na ako lilingon. Ang bawat habang may bagong dahilan, hindi ko dala ang bigat ng kahapon, ang dala ko ngayon. Pag-asa, lakas na
lakas na magpatuloy. Kung may dumating na bagong pag-ibig, hindi ko na ito hahawakan ng may takot. Hindi ko na ipagpapalit ang sarili para lang manatili ang isang tao sa tabi. Natuto na akong pakinggan ang sariling tibok. Hindi lahat ng katahimikan ay may lungkot. May mga sandaling sapat na ang sariling kasama. Doon ko nakita ang tunay kong halaga. Hindi ako nagmamadaling may dumating. Mas mahalaga munang buuin na sariling damdamin. Kapag buo ka na, hindi ka madaling mabasa. Kahit anong bagyo pa ang muling humarap. Hindi ko na kinakailangan ng kahapon para lang maramdaman ang saya ngayon. Kung may isang bagay na gusto kong balikan, hindi ang sakit kundi ang aral na iniwan. Dahil kung hindi ako nasaktan noon, hindi ko rin makikilala ang lakas ko ngayon. Sa bawat luha na tumulo sa dilim, may bagong pangarap na unti-unting namuurin. Hindi na sayang ang lahat ng pinagdaanan, dahil bawat hakbang ay may naging dahilan. Ngayon, wala na akong gustong habulin, mas gusto kong pahalagahan ang bawat darating. Hindi ko alam ang bukas, pero alam kong handa na akong salubungin. Kung sakaling muli akong masaktan, hindi na ako matatakot, dahil alam kong kaya akong bumangon.